Sa pagpapatuloy po ng ating balitaan, muling iginiit po ng lokal na pamahalaan ng Rosario, La Union ang umiiral na ordinansa ng pagbabawal at pagkakatay po ng baboy at malalaking baka, maging ang pagbebenta ng hot meat mula po sa mga barangay. Sa ilalim po ng ordinansa, maaaring kumpiskahin ang mga masasabat na karne sa mga barangay at suspindi ng mga business permit ng mga nasabing establishmento o manlalako. Depende sa araw na itinakda ng lokal na pamahalaan. Ipinagbabawal din ang pamemeke o panlilinlang sa mga slaughterhouse management ukol sa orihinal na pinagmulan ng ng lugar ng mga nasabing meat products. Mayroon ding karampatang multa na 2,500 pesos kada sa mga paglabag. Ang paalala ng tanggapan naman ay naglalayong mapangalagaan ang kalusugan ng mga mamimili mula sa posibleng banta na pwedeng maidulot ng mga ito na hindi dekalidad na produktong karne. IFM News. IFM News. IFM News.